sa Shopee. Electric kettle po siya mga madam. Super well packed. Yan, natirap na hirap nga tayo sa pag-open. Yan guys, tingnan nyo. Yan. Sobrang kapal ng bubble wrap niya. Guys, kung gusto nyo order, lalagay ko na lang yung link dito sa my comment. Ayan, yung sa may saksakan niya, sa baba. Ito na nga. Ang ating Scarlet Kettle. Guys, maganda siya kasi ang bilis lang niyang uminit. Ayan. Malaki yan. Kasya yung buong pamilya nyo. O, diba? Pati sa loob may ano pa, bubble wrap. Ito, ang ganda. Ayan. See? Ngayon, itry naman natin kung gumagana nga siya. Ayan, may tubig na ano, konti. Siyempre, saksak na natin para makita natin kung, ayan, nag-ilaw na siya. Ayan. Kung makikita nyo, ang bilis lang niyang kumulo guys. Tignan nyo. Wala pang 5 minutes yan. Mga 2 minutes pa lang yan kumulo na siya. At saka ano, automatic siyang nag-o-off pag kumulo na.